let's welcome your Tan-Ok hosts for this year. Ancher Cua, Stella Gaspar, Mary Jane Pascual-Leaño, and Clyde Panlaque. Palong-palo pumapagaspas na imbaga rabii Ilocania! Piyesang-piyesa mga kaibigan dito sa Ilocos Norte, hindi lamang dahil idineklara ng ating kagalang-galang na Pangulong Duterte na special non-working holiday ang February 2 dito sa Ilocos Norte, kundi dahil punong-puno ang Ferdinand E. Marcos Stadium na makikisaya sa pagdiriwang ng ika-200 taon ng ating pinakamamahal na probinsya. Indeed, naragsak ken narambak ita arabii. Tamanen, intay rambakan ke agal alungugan, pagdidinamagan ken apalan nga Tan-Ok Ni Ilocano Festival of Festivals. Na isang sangayan arabii ang may of course apagbiyagan tayo tinatibker apamati tayo ti Dios ken tinabak ng aturismo ken dadumapay apagbiyagan tayo anang muli tinadaeg adwagasot iti probinsya tayo. Ket na isayang kat, dahito ay Bicentennial Celebration babaen iti naindaklan a parada iti January 26 ang mangipasimudaag iti panagkaykaysa tayo. Ket ita, sang kamaysa tayo manen, agdidin nanggay, ken mangitag-ay ti kinatan-ok tayo nga Ilocano. Tama yan, Stella. Patikim lamang po mga kaibigan ang nangyari noong Bicentennial Parade at Dance Showdown. Mga kaibigan, dahil ang tunay na labanan at matinding sagupaan ay mangyayari ngayong gabi. Tama ka dyan. So join us, ladies and gentlemen, and we marvel once again at our unique and authentic stories that make us great as a people. Dagitoy tinaisang sangayan apakaistoryahan ti kanatan-ok tayo nga Ilocano. Daytoy ti Tan-Ok Ni Ilocano Festival of Festivals Bicentennial Edition. Tonight, we are so honored to be graced by a tough and great leader in our commemoration of our 200th year. To introduce him to us, please welcome our senior board member, Honorable Matthew Marcos Manotoc. At ngayong gabi mga kaibigan, ayan na yung mga hiyawan, simulan na natin ang bakbakan. Niyam sakbay maniti amin, intay amamuen, dagiti kabinulik tayo amang pili kadagiti mangabak itatawen. Mapadayawan na karod amang yamamo ti umuna ahurado tayo gapu ta mesa isuna nga Ilocano. He is a registered nurse by profession. He was a member of UST's premier dance troupe, the Salingawi Dance Troupe, and now acting as its head coach. Intay pasarabuan tinabara apalakpak ni Mr. Mark Anthony Chaiwala. Joining the panel this year is the Executive Creative Director and Strategist at Large of Mumbrella, a media, marketing, and entertainment company. She was listed among the 12 creative women thriving in Asia Pacific, the first Filipino to win at the One Show and judged at the 2006 New York festivals for online and viral campaigns. Let's say hello to Miss Consuelo Tangqueco. Hello, Tangke. Ladies and gentlemen, let's also welcome a dance director, project coordinator, and senior performing member of the Ramon Obusan Folkloric Group. He did the choreography for the Abra Centennial Celebration Iloco Tingyan Cultural Festival, as well as the production numbers in the recently concluded APEC and ASEAN events hosted by the Philippines. Gagayem ken kakabsat, mapadayawanak amang yamamo ken ni Mr. Lyle Amard Villahermosa. Hi sir, magandang gabi. And now mga kaibigan, let's welcome a familiar face in the Tan-Ok Festival judging panel. She is a former chairman of the NCCA National Committee on Dance, and she's also the immediate past president of the Philippine Folk Dance Society, master teacher for dance, and head of the annual search for young art scholars of the Philippine High School for the Arts.
and a member of the Board of Judges for National Dance Festivals and Competitions. Welcome back to Ilocos, Mrs. Josefina Guillen. Inday man met padayawan ti Artistic Director ti Pasigarbo sa Sugpo, ken Sinulog Festival iti probinsya ti Cebu. He has also worked as Artistic and Stage Director for cultural events of the APEC and ASEAN Summit ministerial meetings in Cebu. He is likewise an Executive Council member of the National Commission for Culture and the Arts. Ladies and gentlemen, Mr. Patricio Primor Jr. Di sumaruno ahurado kat maysa amadaydayaw iti beneg ti kultura. He is a visual artist, theater writer, production designer, and artistic director. He serves as artistic director of CCP Gawad sa Sining Baraswain Kalinangan Foundation Incorporated and the tourism supervising officer of the city of Malolos, where he founded the Fiesta Republica, a national celebration of Philippine history. Ikantay man tinapara asipsipat ni Mr. Armando Santa Ana. We are also honored to have the founding president of Jeepney Tours, a transformative destination management company that specializes in the development of creative tours around the Philippines, of course, including our own province. A publisher of food holidays and a former board member of the Philippine Tour Operators of the Philippines and Philippine Travel Mart, she has her own food and travel show called Discover Eats. Intay kablaawan, Miss Clang Garcia. Let us also welcome in the judging panel the current artistic director of the Laang UP, who is known for his critically acclaimed original Filipino works like Orosman at Zapira, Ang Nawawalang Kapatid, Maxi the Musical, 30-Year-Old Musical, and Angry Cries. And mga kaibigan, in August, he is slated to direct ang huling El Bimbo for Resorts World Manila. Gagayam kinakabsat, a notable choreographer and director, Mr. Dexter Santos. And to complete these reputable judges is the chair of the panel. He is a prominent cinematographer, lighting designer, and director for events and musical reviews. He is a Cultural Center of the Philippines Gawad Awardee for Theater and City of Manila Patnubay ng Sining at Kalinangan Awardee. Let's all give a warm Ilocano welcome to Mr. Felix Monino Duque. And to help our jury on the technicalities of the competition, we also have our technical judges and panel of tabulators from the Mariano Marcos State University. And before we give you the criteria for judging, we would like to acknowledge the presence of our beloved Senator Jinggoy Estrada. Hello, sir, and welcome to Ilocos Norte. Dagitoy met nga rod gagayam ti ken kakabsat ti panagsukat kadagiti agbibin na lubal ita atawen. Theme or concept 25%, choreography 20%, performance 25%, costume and props 20%, and originality 10%. All these make for 100%. Kasadong-kasado na nga ang ating sagupaan at wala nang makakapigil pa sa pasabog na makikinang na kulay, magagarbong kasuotan at naglalakihang mga props. We now formally open the Bicentennial Edition of Tan-Ok Ni Ilocano Festival of Festivals. Aarangkada na ang ating unang kalahok para ipakilala ang kanilang bayan. Bigyang pugay ang sekretaryo ng Sangguniang Bayan ng Curimaw, Mr. Arthur Pascua. Yan, napanood natin ang paggawa ng kilalang tubig. Napakasarap nga rin naman na merienda. Tawagin naman natin ang ating mga dancers. Eto! Hello! Dito, hello! Hello, ang ating mga Alright. main characters. Kaway-kaway naman dyan. Ang unang
tanong ko, tingin tayo sa camera. Ang unang tanong ay, first time niyo bang gumawa ng tupig? Yes! First time namin, ang sarap-sarap! Wow, grabe. Ito, kung masarap, mahirap bang gumawa ng tubig? At syempre, ayan, sa tingin niyo ba na ang paggawa ninyo ng napakasarap na tubig ang magdadala sa inyo sa kampyonato? Maraming salamat! Thank you. Timangyam amo iti Amyan Festival iti Banggi, Miss Nicole Corbito. Okay, alak ito kastangarod, tamagen mi man, nasakit ka di ti makagat ti buos. Ayan, sakbay comment nga. Day pa obrak kinyayo, aya. Yung sakbay netagit, I would like to acknowledge, of course, the presence of no other than Vincent and Simon, the two handsome sons of our dear Sir Bongbong. Ayan, hello, and they will be joining us later on. Ayan, sakbay ti amin, kayat kumana, dawaten kinyayo, kini-kinitay man paminsan, Alright, thank you so much! Magustuhan mila unay. Thank you very much. Intay met kablaawan ti mangibinsa-binsa ti pakaistoryaan ti Panagsana Festival ni Sir Rafi Tagavilla. Si Wower Power! Yan! Sabi diba, si Wower, hayaan mo sila. Ay, sorry. Tunay na powerful. Ayan, hello! That's alright! Anamet karod ita, ti marikrik nayo, kalpasan nga pa nagsalayo! Enjoy! Alright! And of course nga rin naman, since sila ang hinirang na first runner-up sa first edition ng Tan-Ok, sa tingin nyo nga ba, ito na ang edition na para sa inyo bilang isang kampyon! Ulit! 1, 2, 3, go! Mangabang kami! Ayan! Okay, and of course, thank you very much si Wower Festival iti Ili, ti Vintar. Hasta nga rod, intay sarabuen ti maysa ang maipagpanakel ti pitdig, Mr. Jason Antonio. Pinimiyo ka pipintasan, Thank you so much, Bakara. Ayan. Bukod nga sa kanilang Bakbakara Festival ay nangangamoy balikbayan box din ang Bakara for being for being the town na kilalang kilala sa pagkakaroon ng napakaraming balikbayan dito sa Ilocos Norte, di ba? Eto naman, matanong ko ngayon ha, ano ang pinakahihintay niyong regalo sa balikbayan box? Chocolate! Ikaw, ako Ash. rin, gustong-gusto ko Ako rin hindi, ako naman. Folgers. Irish Spring, mga yan yung mga favorite kong inaantay, di ba? Yan yung mga kailangan. Lalo na yung mga spam o kaya. Mga sausage. Pare-pareho nga tayo. Ayan, okay. At ang tanong sa inyo, ang gaganda ng costumes, sa tingin nyo ba ay mabibingwit ninyo ang champion ngayong year na to? Alright! Ayan. Malalaman natin yan mamaya. Maraming salamat, Bakbakara Festival, ti Ili, ti Bakara. Ito ngayon, ito na nga, ngayon ay buwan ng Pebrero. Ito nga, pinakahintay nga rin naman na performance ngayong gabi. Alright? Intay Sarabuen ni Miss Lawag 2015, Miss Precious Camille Bukad, ang mga ipresentar ti Pamulinawen Festival. Tunay ngang waging-wagi ang dumalneg sa kanilang Panagwawagi Festival. Siyempre sila ang unang contingent na nag-perform. Sila ay mula sa Ilocos Norte Cultural Community. So yan, palakpakan naman po natin. Ili di Dumalneg, hello, kumusta kayo? Kumusta kayo? Pagod ba? Pagod?
Ano naman ang pakiramdam nyo ngayon at natapos na ang performance ninyo? Ilang months kayo nag-prepare? 17 days. Wow. At kayong tapos na ang inyong performance, ano naman ang nararamdaman ninyo? At first, maging-wagi po kami sa aming katribong dumalig. Darito po kami para hindi magipag-kompetensya. Ngunit upang ipakita ang aming kagandang tradisyon at ang aming pinapreserve na kultura. Yun lamang po. Ayan. Dumaman nga pulina, dumaduman nga pinagkatao. Ada kami ito'y ili nga dumanik. Umay may pinagkabsat, umay may arkupen, kipamati. That's all. Thank you. Maraming Thank you salamat. so much, candidate number 5. Charot. Okay. Okay, dumako naman tayo sa ating isang syudad. Deto'y nga rod, manipod, iti home of great leaders, ken naimas nga empanada, Miss Ana Marie Adina. Ayan nga mga kaibigan, natunghayan po natin ang pagtatanghal of course ng mga pinagmamalaki nating mga katribo natin sa Nueva Era. Sila nga po ang pangalawang municipality from the cultural communities na mag-perform and nag-perform ngayong gabi. Okay, kumusta kayo? Ayan po ang mga dancers ng Nueva Era ay binubuo ng mga young professionals and college students. So anong nararamdaman nyo ngayon at tapos ng inyong performance? At ito nga, ang isa sa kanilang mga hari, of course, ang Mr. Nueva Era, siya pinakabago nga. So ano masasabi mo ngayon at tapos na ang inyong performance? Excited na, sir. Para manalo, palubos ni Apo. Excited na manalo, palubos si Apo. Kayo naman mga bagets, ano yung taon-taon ba kayong nagiging part ng Tan-Ok? Or simula nung umarangkada yung Nueva Era sa Tan-Ok, part na ba kayo nun? Yes, sir! So sa tingin nyo, isang tanong, isang sagot. Eto na ba ang pinakahihintay na taon ng Nueva Era kung saan kayo uuwing champion? Sabayan. Ayan! Tunay nga. Siyempre nga rin naman, napaka-energetic. Maraming salamat once again, Nueva Era. And just like that, ladies and gentlemen, nangangalahati na puno nga nakaragragsak ti agbali nga mesa nga Ilocano. Tama po ba? Kasta nga rod, agtugaw tayo nga rod din, Apo. Teta, nagkimakungkuna tayo nga halftime. Maya-maya lang answer talagang itutodo pa natin ang selebrasyon. Yes. Pero sa puntong ito mga kaibigan, I know na excited na kayo para matunghayan din ang 11 remaining contingents na talagang mga naghanda para sa Tan-Ok 2018. Kasta nga rod, intay itultuloy ana namen ti kinasudi, ti kinatao, ken kinabaknang ti kultura, ken kanawidan tayo. Ladies and gentlemen, this is the second half of our Tan-Ok Ni Ilocano Bicentennial Edition. At sa puntong ito mga kaibigan, panahon naman para magpakitang gilas ang mga taga-Zona del Sol, Solsona! Igsay Solsona aduti gameng da. Intay nga rut dumngeg, ken Mrs. Lobelia de Vera ang mga ibutaktak kadaytoy agameng. Nakakapangilabot. Ang inyong ganda nga, performance. magagara nga rin naman kanilang mga kasuotan ngayong gabi. Okay. Kumusta naman ang panganganak mo? Mabilis yun Mabilis yun. Cesarean ka ba? Normal. Oo. Ayan, ang galing-galing. Palakpakan naman po natin ang badok! Oo, pero ang ultimate Ayan. question, Ang ultimate sasagutin question. na nga ba ni Apo la Virgen ang inyong hiling bilang kampyon ngayong Tan-Ok Ni Ilocano? Yes! Okay. Yan ang Iliti Badok. Sana nga, ito na ang maging sagot sa lahat ng inyong mga dasal. At syempre, congratulations sa napakagandang performance Thank you. ninyo ngayong gabi. Okay, intay nga rutmet makikaruban, Apo. Manipod met iti ili ti San Nicolas. Ikantay man tinabara palakpak ni Miss Jean Mary Talavera.
syempre napaka-importante ang Mukhang Ash naging Wednesday. advance na ang kanilang Holy Week. Yes, hello. Nakapaglagay na. Pang Holy Week ba to? Alright. Okay, Eto, hello. may Kumusta naupo. naman? Nati marigrik tayo tatangan alpas kayo nga nag-performance. We feel so great because now we can now prepare for the upcoming Guling-Guling Festival, and we would like to take this opportunity to invite every Ilocanos to watch the Guling-Guling Festival this coming or Tuesday before the Ash Wednesday. That will be February 13, 2018. Agbiag Guling-Guling, Agbiag Paway, Agbiag Ilocos Norte. Thank you very much. And Abiyag! kita-kita. Yan, thank you so much. Ayan, kita-kita sa paway. Okay. Ito ang susunod na contingent natin. Sila nga pong tinatawag na The Chosen Town. Intay Ramanan Tinapuraw, Ken Naimas, Abawang Maniput, Itiili Tipinili, Sir Michael John Bermudez, at damat lang Naimas, Apang Rabii. Palakpakan tayo, ti Kororatnit Festival, ti Ili, ti Pagudpod. Ayan. Oo nga rin naman, no? Akala ko lumilipad lang mga paniki. Sumasayaw rin naman talaga. Yes, tawagin naman natin dito ang mga cute na Ito. mga kids. Alright. Yan, mga bata ang sumayaw. Hello! Come on, everyone. Okay. First Ayan. question natin, sino ti kaobingan kenyayo? Ayan na ni Red. Grade 5. Red, baka hi naman Red! lahat na Manatawin ata mo? pumunta dito. 11 po. 11 years old. Tingin tayo sa camera. Kaway naman tayo. Ha! Alright. So, ang tanong sa tingin nyo ba ay this year, maiyawid yun sa J Pagudpod. Iti champion nga award para kada ti Tan-Ok. Very cheerful nga rin naman. Maraming salamat sa inyong performance. Thank you Great so job. much to our dancers. Ayan, congratulations. Basta tagsublit ejay. Nalatak gapu iti dragon fruit canned windmill. Nyamita umayda aglako tigamet. Manipod pa iti Burgos, Miss Chassie Angel Salazar. Palakpakan tayo dagitiding Renyo. Ayan. Yes! Hello, hello. Nabuhay nga rin naman ang ating mga bisita ngayong gabi. Talagang hindi nagpe-fail ang dingras na i-surprise Oo. tayo lagi, ano. Oh, pero... Hi! Kaway, dito tayo. So, ang mga dingrenyo at hi sa akin. Ayan! Favorite na dingrenya na si Rachelyn. Ayan. Oo. Pero Hello. isang tanong, Shem... Ay, meron nga. O yan. Isang tanong, isang sagot. Sa tingin nyo nga ba kayong first ever na taon na tatangaling back-to-back champion? And that's a yes. Ayan. Maraming Ayan. salamat sa ating mga dancers. At maraming salamat din syempre sa mga volunteers ng Sirip Ilocano Kabataan Association. Agringgor kayo man! Napakarami Team nila Ekti dito. Agtutubo! Maraming salamat sa ating mga Sika volunteers for being here with us and for helping us all throughout the event. Ayan. Thank you so much, our Thank dancers. you. At syempre nga rin naman, para makumpleto na ang ating 23 contingents and of course contingents from the cultural communities. Intay buyaen, timauti, ngem saan paudi nga ili, manipod iti ili ti karasi, intay sarabuen ni Miss Lorraine Vivian Abril. Muli mga kaibigan, palakpakan naman po natin ang Magdadarantali Festival ng Bayan ng Karasi. Ayan, dito sila. Okay. Ayan. Talaga naman Mahilig. ang gaganda ng costume. Okay lang kahit magpuyat ng mga... Alright. May Dito tayo. makakasagot ba sa katanungan, ay, ano ba yung ibig sabihin ng Magdadarantali? Ay, forward tayo. Ano yun, baby boy? Ano yung ibig sabihin ng Magdadarantali? Ang magdadaran is gathering and a talip is a dance. Magdadaran is gathering and talip is a dance. So, gathering through dance. Oo. Okay. So it's their way of living. And maraming salamat, Ili Tikarasi. Maraming salamat and good luck. And just like that, mga kaibigan, tapos na pong mag-perform ang ating 21 towns and 2 cities. Nasa kamay na ng ating mga hurado ang kapalaran ng ating mga contingents.
Kaya naman pakaabangan natin yan ang resulta at marami pang pakulo dito pa rin po sa Tan-Ok Ni Ilocano Festival of Festivals. Pero Ancher, ano nang susunod? Ayan. So, marami tayong natunghayan ng mga iba't ibang kulay, sayaw, and of course, kultura. And hindi rin naman magpapatalo ang ating mga performers ngayong gabi sa kanilang kinikilalang talento. So, let us welcome on the Tan-Ok stage a budding group of Ilocano rappers. Let's give a thunderous applause to the PHG! Ayan na nga mga kaibigan ng ating mga finalists para sa ating Tan-Ok vlog making contest at sa ilang segundo or minuto na lamang ang mga kaibigan ay malalaman na nga natin kung sino sa ating mga millennials na kumagat sa hamon na sagutin ang katanungang what makes you proud to be an Ilocano ang tatanghaling champion sa ating Tan-Ok vlog making contest ngayong taon. Yes, at bago natin ituloy ang bago natin umpisahan ang ating awarding, may mga nais tayong pasalamatan na mga nakasama natin dito sa stadium ngayong gabing ito, Clyde. First and foremost, syempre Clyde, Ancher, and Mamajang, we have to thank the Philippine National Police nga idadauluan ni Sir Melencio Nartates. Palakpakan naman natin ang ating PNP. Ang mga Maraming kapulisan, salamat. maraming Sila ay salamat po. nakapalibot sa ating Ferdinand E. Marcos Stadium, securing the area para safe ang lahat. Ilawan naman natin sila. Nandito sila ngayon sa stage. Maraming salamat. Syempre, palakpakan din natin ang Sirib Ilocano Kabataan Association Volunteers. Yan, maraming salamat. The 16,000 strong NGO ng Ilocos Norte that involves the youth. Maraming salamat sa SICA under, of course, the Ilocos Norte Youth Development Office. Ayan. At syempre naman mga kaibigan, palakpakan din natin ang bumubuo sa ating minamahal na medical team. So nandiyan ang mga ating miyembro ng Red Cross, DPS, Provincial Health Office, Provincial Hospital. Halo-halo na po, nagsama-sama para masiguradong merong lunas na maibibigay kagad sa ating mga minamahal na Tan-Ok dancers na posibleng nagkaroon ng sakit after the performance. Yes. At syempre, ayan, natutunghayan pa natin ang ating mga SICA volunteers. Palakpakan ulit natin ang Kabataang Ilocano. Talaga naman na sila ay Nasirip Kinaludyo, yes. Sa lahat ng events ng Provincial Capital ay nandito sila to help us. Kadalasan silang nagpe-play bilang human barricade. Human barricade. So, pero kung mapapansin natin this year, napaka-smooth ng ating... Napaka-safe nga rin naman talaga. Ng ating show. At syempre, maraming salamat din sa Filipino Army, syempre. Ito na ang ating mga bumubuo po sa ating minamahal na medical team. Ito po ang Philippine National Red Cross. Ito na sila. Palakpakan natin. Yan, nagsunog din ng kilay para naman magbigay Ang sa mga atin taga-Provincial ng Health Office. Sila nga po kaagalang ating... lunas. Ayan, sina Doktor, Nag-capex pa yung mga yan kaninang umaga. Yes, ha? Oo nga, no? Nag-capex Sina Dr. Ragadi and Dr. Ragadi and team. Maraming salamat. DPS Lawag, syempre nakasama Palakpakan din natin ang Department of Public Safety ng Lawag City. Maraming salamat po. At syempre, ang ating search and rescue team. Maraming salamat din. Eto na sila. Sila ang mga kakailanganin natin nitong Valentine's Day sa mga magsusearch at kailangang ma-rescue ang kanilang mga puso. From Lawag City. Ayan. Headed of course by Dr. Melvin Manuel and the team. Maraming salamat po. Together with si Sir Derek Lau. Okay, former Councilor Derek Lau. Ayan. Kaway-kaway naman, rescue team. Maraming salamat. We also have the Region 1 Information Management Team. Maraming salamat din po sa inyo. And of course, Ito na sila. Region 1. Incident Management Team. Sorry, Okay, so we stand to be corrected.
Region 1 Incident Management Team. Sila nga po yan. Palakpakan naman natin sila. Maraming salamat. And syempre, Meron pa. it is also our power to recognize Bureau of Fire Protection. Protection. Palakpakan natin Back to you. ang ating mga kaibigan Yes! sa Bureau of Fire Protection. Ang ganda ng uniform. Wow, empanadang empanada. O, di ba? Kaway-kaway naman. Kaway-kaway naman ang ating mga taga Bureau of Fire. Yes! Happy birthday, Ilocos Norte. Siyempre yan, kitang-kita natin sila. Kanina talagang nandito lang sila intact sa backstage. Maraming salamat po Handa-handa muli. kung meron mga hindi nasang mangyayari. At siyempre, We have the Philippine Army Reserve Command. Eto nga sila. Kaway-kaway naman po dyan. Palakpakan natin once again the Philippine Army. Kaway-kaway. Yes. Also the of course, Army the Reserve Army Reserve Command. Maraming Ayan. salamat po. Oh. Sobrang behaved at sobrang disiplinado, hindi pinansin. Yan, kaway tayo, sirs. Kaway Yan. naman dyan. Maraming salamat Maraming po. salamat po. Hindi lang natin haan lang didigrang akadwa tay isuda ket no celebrations like this ay kasama natin sila. Ayan nga, bago pa nga nagsimula yung Tan-Ok, pinaalala na natin na ang priority natin ay yung kaligtasan, hindi lamang ng mga performers, kundi ng mga aliens nating nanood at nakisali sa ating selebrasyon tonight. Yes, maraming salamat sa lahat ng tumulong. And once again, salamat sa iyo, Miss Amor Albano, for our Wardrobe. Thank you so couture much. dresses ngayong Harap gabi. tayo dito Thank para you. makita Ito. ang ating mga... Bia Mo Albano, maraming salamat. Thank you very much. Nasser Jan Riveral, thank you very much for my makeup, and of course, Martha, Yeah. for my hair. Thank Maraming you more for salamat. my hair and makeup. Thank Maraming you so salamat. much. And para sa mga And t-shirt nagpapasalamat ng staff. And nagpapasalamat rin kami kay Queenie Jose for the safety advisory. Okay, maraming salamat po. And Thank you so much, of course, para sa t-shirt ng ating mga staff. Maraming Asan sila? Ayun. salamat. Marca Design. Pakita ng isa. And of Ayun, course- ito na. Oh, ang diba? ganda ng t-shirt! Yes! Ganda ng t-shirt Oo. namin. Ang ganda-ganda! diba? Wow! Pwede po ba makita namin na wow? Sino pong World nag-design? class. Yung nag-design, pwede Sino po ba bang nag-design? kumaway-kaway? Andyan lang sila. Ayun. Ikaw po? Sir. Ayan. Okay, ayun Pero ang syempre, ganda. Medyo yun. thank you so much, Mara Manuel, for my hair and makeup. At eto na nga, bago tayo mag-award ng ating mga major prize for the Tan-Ok Ni Ilocano Bicentennial Edition, ay meron tayong vlog making na mga winners. Mag-award din tayo tonight, and the digital poster making the winner. Eto naman ang mapapanalunan nila. For the digital poster winner, mananalo ka ng round-trip ticket from Philippine Airlines, Lawag, Manila, and syempre home prepaid Wi-Fi from Globe, Star mobile phone from High Factor, and cash prize from Accenture. Kaya eto na, Stella, i-announce na natin. Ladies and gentlemen, we had a competition, the digital poster making competition. So, we would like to now announce the winner. But before that, we would like to call on stage our beloved governor. Please, si ano pala daw? Si Vice Governor Angelo Marcos Barba, together with, of course, the members of the Provincial Board to announce the winners. I do give the prizes for the winners. Eto na. Let's start with the winner for the digital poster. Congratulations! 200 years of supremacy. Jerlyn May Carrion. palakpakan na winner. Yay! Jerlyn May is from the Municipality of Sarat. Sarat. Wow! Congratulations, Jerlyn. Etong batang to from the family of artists. Yes, Kasi yes, super. talaga, wala ka namang masabi. No Talaga doubt, namang no so doubt. deserving. Kaya eto na, nasa na si Jerlyn. Nako, Iha. Congratulations! Mga kaibigan, ayan na din yung mahiwagang pa-carpet natin. So meaning, malapit na po nating malaman kung sino sa ating 21 towns and 2 cities ang makapag-uwi ng Tan-Ok Championship this year. Tama. And allow me also to
announce na rin kung ano ang mapapanulunan ng ating mga vlog-making contest Ayan na winners. si Jerlyn. Congratulations! Palakpakan naman natin si Jerlyn May Carion, our digital poster winner for the Bicentennial Edition of our Tan-Ok Ni Ilocano. Ayan. Ang kanyang, title ng kanyang entry ay 200 Years of Supremacy. Congratulations. And next up, we will be giving At tuloy-tuloy lamang tayo sa pagbanggit ng ating mga winners. For the vlog making contest, ang mananalo, dalawa actually nag-tie sila sa second place. So ito ang mapapanalunan ng second placer natin, Globe Pocket Wi-Fi, power bank from High Factor, cash prize from Accenture. At ang vlog making contest champion naman natin ay makakatanggap ng round trip ticket from Philippine Airlines, Lawag, Manila, home prepaid Wi-Fi from Globe, and Star mobile phone from High Factor, and of course, cash prize from Accenture. Okay, so we're ready. Second placers muna tayo dahil merong nag-tie. Kaya eto na sila. Ladies and gentlemen, our vlog making contest winners for second place, we have the vlog with the title In Timeless Greatness by Gab Gantala. And Proud to be Kuripot, Proud to be Ilocano by Christopher Rivera. Yan ang ating mga second placers. Please go on stage. Congratulations! Palakpakan naman natin ang ating mga winners. At syempre, pakipalakpakan na rin natin ang lahat ng Lahat-lahat ng entries. sumali, tama. At kasi Galing. napaka-effort, ma'am. Ano, nakita natin naka-drone sila. Talagang sinurusurudan ni Ilocos Norte for the vlog making contest. And congratulations sa kanila for this achievement. Okay, now we're ready for the first place winner. Congratulations sa entry na may title. Ayan na nga. Sino bang mag-aakala na kaya nating malibot o libutin ng Ilocos Norte sa 1 minute and 30 seconds? Kinaya ng ating mga contestants and finalists sa ating Ibang vlog klase na making talaga mga contest. millennials Tama, ngayon, ma'am. no? Yung mga millennials. Grabe. Well, mas mga bata sa atin na lang. Napaka-creative. Talagang creative and very active sila, ano. So yan, sino ba ang winner natin, Ma'am Madge? At ang nanalo nga ay walang iba kundi ang entry na may title na Isem Anabalitukan by Daniel Corpus. Yeah! Isem Anabalitukan. Tunay nga naman ang ngiti niya ay napduan tibalitok. Congratulations. Ikaw ba, Clyde, what makes you proud as an Ilocano? You're putting me on the spot, ate, ha? Hindi. I Para have, pag ganito. kung ako sasali sana sa vlog making contest, ang idea ko is yung top 3 amoy na natak Ilocano. Number 3, Amoy? amoy ng pagkain. Okay. Number 2, amoy ng balikbayan box. Ay, tama yan. At number 1, syempre taga-pinili ako, yung pinaghalong amoy ng bawang at pawis ng mga magsasakang nagpapanatili sa garlic industry, and I thank you. Ganun talaga, may I thank you. Ganun talaga. Ba't walang I Yung putting believe? on the spot, ate, ha? Ba't walang I believe? I believe. Walang I believe. Ikaw, Ma'am Madge, what makes you proud as an Ilocano? Hindi ko ma-express in 1 minute and 30 seconds lang din ba? Hindi naman, Ma'am, kahit na extemporaneous speaking. Ay, maraming salamat sa ating mga minamahal na officials. Ay! Provincial board headed by our very able Vice Governor, Honorable Angelo Marcos Barba. And we still have some awards for the... At saka syempre, di ba, may paandar ka, magpapag-game ka pa kasi ang dami-dami pa nating papremyo. Pero before that, we would like to say isang pasada ng pasasalamat para sa ating mga sponsors. Thank you so much to our co-sponsors, Coca-Cola, Remigio Enterprises, Shua Consolidated. Kasama dyan ang Mitsubishi Ilocos, High Factor, at ang Papa Prito by Papa Paus. Yan, sarap. And thank you so much to Globe, Plaza del Norte, Accenture, Fort Ilocano Resort, Megapolitan Builders and Construction, Rivermount Hotel, Brain, and Mr. Philip Chua. Maraming salamat din, syempre,
Gusto ko nang sumayaw ng Tahitian. To JVC Anytime. Business Consortium by INEC Director and Mrs. Joseph Verhel P. Calahate and Georgine Verena Asuncion Calahate, and ABC President and Mrs. Virgilio M. Calahate. Jazel's Catering by Jazel's Catering, AB Casiano Gravel and Sand Construction Supply by Mr. and Mrs. Jerry Casiano. CN Medical and Shanette General Merchandise by Miss Charity Piedad and Miss Nanette Ablan. To Sorgico Philippines Incorporated by Mr. Cesar Salazar. Green Health Enterprises, ECD Enterprises, Chemist Pharma Incorporated. Maraming salamat din sa PLJ Enterprises and Joves Pharma Trading and General Merchandise. Badok Builders, Remigio Construction and RCD Construction, Remar Construction, Althea Construction, and A Thailand Construction. And maraming salamat din sa ating mga event partners, Robinson's Place Ilocos, Benby Group of Companies, McDonald's, La Preciosa, Chowking, Philippine Airlines, Omnico Natural Resources Incorporated, North Luzon Renewables, 4 Ideas Travel, Travel Ilocania, Energy Development Corporation, Ilocos Heritage Tours and Travel, Iloc Souvenirs and Diner, Mountain Purified Water Lawag, North Shores Beach Resort, Dita Roma Construction Services, Kitchen Lab. And thank you very much to all our silver sponsors, Comedor ni Rafael, Snack Attack, ENZ Education Consultancy Services, Kingfisher Resort, and Saramsam Ilocano Restaurant. Nandyan pa ang Travel Galore at ang ANA Express Travel. Maraming salamat din sa ating bronze sponsors, Soul Patrol, Lifestyle Shop, SM Hypermarket, My Travelers Travel, and of course, ang Marca Designs located sa Pinili. Special thanks to San Miguel Corporation, Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, 101 Community Defense Center, Army Reserve Command, Regional Incident Management, Philippine Red Cross, Philippine Medical Society, Lawag Search and Rescue Group, Mariano Marcos State University, Northwestern University, San Nicolas National High School, San Nicolas Elementary School. And we would like to thank Bacara National Comprehensive High School, Ilocos Norte College of Arts and Trades, Ilocos Norte National High School, Ilocos Norte Electric Cooperative, Prime Water and Inwad, Events and Ambience by Dennis Raquiza, Maka Creatives, SM Save More, Mirai Asia Solar Power Farm, Poway Leisure and Development Corporation, Avas Cakes, Row Graphic Tees, Franklin A. Baroga Printing Shop, and Yumi Day Spa. At mga kaibigan, never din na naman natin makakalimutang pasalamatan ang ating mga contingents, the 21 towns and 2 cities of Ilocos Norte, namely Adams, Bacarabatok, Bangkibana, Batak, Burgos, Carasico, Rimao, Dingra, Sumalneg, Lawag, Marcos, Beera, Pagudpud, Poway, Pasukin, Pitik, Pinili, San Nicolas, Sarat, Solsona, and Bintar. Pabaliktad nga. Bintar, Solsona, Sarat, San Nicolas, Pinili, ayoko na. Ayan. Mahirap. Okay. Maraming salamat. And of course, the Provincial Government of Ilocos Norte for, of course, headed by Governor Amy Marcos for initiating this bicentennial celebration na talagang tatatak ito sa history ng Ilocano at syempre sa mga puso ng bawat Ilocano na nandito ngayon, yung mga nasa abroad na talagang nanonood ngayon ng Facebook Live sa Manang Ivy Yes, yung mga kamag-anak natin. Being watched all over the world. Nakita Syempre natin naman. Yung mga kamag-anak natin, especially sa iba't ibang parte, sa Hawaii, ang 24th town ng Ilocos Norte. Okay. Ayan, speaking of Hawaii, my sister and my brother-in-law, Princess and Kim, O, diba? Ay. Pero Happy nasan yung watching. nag-design ng t-shirt? andyan sila, Marca Designs. Ayan, thank you so much po. Ang ganda-ganda ng t-shirt. Ayan. At ito na nga mga kaibigan. Ito na, Clyde. This is your Speaking of time. tradition, malapit na akong kumanta ng Let It Go. Malapit na akong maging Elsa. Hanggat kaya Pero mo. itong mga kaibigan, kailangan natin itong gawin habang nagdi-deliberate ang ating mga judges upstairs. Kailangan ko naman makausap ang ilan sa ating mga ka-alians na matapang na magbabanggit or magsasabi ng kanilang fearless forecast sa mga towns and cities na papasok sa ating top 8. Kailangan ko na namang umalis. Dito. Tulungan. Ate.
Damihan mo na para hindi na ako babalik. O, tulungan na kita. Dito tayo, Anch. Kasi nandyan tayo. Lamig. So dito naman. I-hug nyo naman yung mga kasama nyo ngayon. Grabe, oh. The snow glows on the mountain tonight. The footprint to the sea. Ako na ba maglalabas ng snow para sa'yo? Okay. San kaya? Sino may gusto? Ayun. Doon Saan muna ba? tayo. Dito. O sige na nga. Ayaw ni Sir Charles. Sir, si Sir. Ay, dito. Ito. Hello po. Ayan, tayo po tayo. Ayan. Hindi naman po kung sumasakit ang ating kesu-kesuan. Ayan, sir. Ano pong pangalan nyo? Sir Neil. Sir Neil, tagasan po kayo? Lawag. Lawag City. Ito na po yung katanungan. Bukod sa inyong Sunshine City of Lawag, sino sa tingin nyo yung papasok sa ating Magic 8 this year? I think back-to-back ang Tingras. So yun yung champion Yan. nyo? Oh, Pito tingras. pa. I'll go with Nueva Era, second, third, Corimao, fourth, Pitig, five, Bangi, six, may Bintar na ba ako? Bintar, Adams, at saka Karasi. Ayan na, nakakumpleto na ng 8 si sir. So meron ka ding power bank mula sa High Factor. Maraming salamat. Thank you very Ayan nga po, tuloy lang ang Fearless Forecast. Saan tayo? Yung mga auto... Doon naman tayo sa ano. Sandali, doon na lang ako sa kabila para ano. Dito tayo, ang energetic ng mga Ayan piplets. yung pala. Hi! Magandang Ayan. gabi. Isang malamig na gabi sa inyong lahat. Ayan. Hello po. Wow, all black? Kami na. Tumapat po tayo sa spotlight para makatulong ng konti. Oh, kaway-kaway. Ayan. Ma'am Shi, ano pong pangalan? I'm Lester. Ayan. Mamang Lester, ikaw ay tagalawag. So, sino sa tingin mo ang papasok sa ating Magic 8 this year? First, Tiras, Badok, Corimao, Bintar, Nueva Era, Pitig, Karasi, Adams. Yung lalo Cagayan hindi mo napanood? Congratulations. Thank you very much for sharing your Napaka-effort fearless nga rin naman forecast. talaga. Maraming salamat. Next. At dito naman tayo. Oh, try naman natin kumausap ng ating mga mahal na politician. For sure, meron silang fearless forecast. Ayan. Honorable. Ito na Ayan nga, po. sir. Domingo Ambrosio. Kunwari, hindi alam Honorable. ng tao na kayo po ay taga San Nicolas. Ano po ang top 8 ni Sir Doming? San Nicolas. Top 8, sir. Top 8. Wala yung paway sa akin eh. Wala yung paway. Ang meron, badok. Susunod, Bintar, Dingras, Adams. Isuro na. Kasi? Pero may premyo ako. Lahat. Paway, awan, anak ko may Badok. Ninang, badok kaya. Oo. Paway. Ano? San Nicolas pa yan, sir. Ay, ako. Amin na second district. Oh, Mukhang pang... Yan tayo eh. Biglang cambio eh. Thank you very much, sir. Ibibigay niya yan sa isa sa mga taga San Nicolas. Maraming salamat. Baka naman kasi... Yung mga taga-Paway, nagjo-joke lang si si Sir Doming. Doon. Then again, fearless forecast po ito. Lalayo muna ako.
Dito naman tayo sa mga kabataan. Ito, yung pinakabata dyan. Sino ang pinaka-energetic? Ayan, dahil nga bata, ay eto bata. Yung pinakabata. Gusto, ganyan ha? Ay. Aba. Hello! So, pang ilang session na po ng chemo? Bagyong-bagyo? Oo, thank you. Ano pong pangalan? Cherito from Badok! Ang arte ng Churrito. Cherito. Okay. Okay, Kuya Churrito, sino po yung pasok sa inyong top 8? I think back-to-back ang Dingras. And then, of course, Badok at talaga namang nakita natin na pinakamakulay. And of course, Nueva Era, Curimao, Vintar, Pidig, ano pa? Bangi, Vintar, ano pa? Nakasyam ka na po. Congratulations. Thank you! Back-to-back daw ang Dingras, tumayo pa si Mayor, oh. Oh. Mayor Maxi nga lang. Maraming salamat, Sir Cherito. Ayan na nga mga kaibigan. Papamigay na namin lahat. Yes. Ay, pero tapos na dito sa bandang to eh. Layo pa naman. tayo, Anch. Ang dami. Ang dami. Mga kaibigan, Pagpapasahan it's nyo na safe lang. to say na sabihin na over 500,000 na Ilocanos all over the world ang nakisama sa atin sa dito, of course, sa Ferdinand Marcos, sa ating Facebook page, sa ating iba pang mga activities. Away! Dito tayo. Ito. Parang nakita lang kita sa Baguio, ah. Andito na siya. Ayan. All the way from Baguio. Ayan. Okay. Eto Hello, na. Amanda. 你好吗？你好吗？为什么你要离开我？为什么你要分析我？为什么你我？我定是你呀，我呢是你有二生是我呀。一二三四。 Sabi pa kumusta hindi magbilang. Okay. Amanda, this is your question. Sino yung sa tingin mo, ito na lang, yung top 3 naman sa'yo. Top 3 na sa tingin mo, yun, magta-top 3. Yung pinakaabangan talaga. Para sa akin, yung Badok, Dingras, tsaka Nueva Era. Badok, Dingras, and Nueva Era. Era. Dahil dyan, Amanda, tignan natin kung makatama ka mamaya. Congratulations. Walang jacket. Wala. Ayan, oh. Hindi sumagot si Willie Revillame, hindi daw makakapunta. Wala. Oh, Layo pa tayo, Ange. sa likod-likod. Oo. Babalik Okay naman. kami. Kanina pa kayo Huwag kayong mag-alala, balik kami. Maganda. Nawawala na yung... Oh, yung napupusuan mo, Clyde. Ano, dito. Yung napupusuan mo. Kumausap naman tayo ng police. Oh, dito. O yung mga... Ayun. Si ma'am. Hello po. Ayan. Ano pong pangalan nyo? Sheng, sir. Ma'am Sheng, tagasan po si Ma'am Sheng. Sona, sir. Zona del Sol. Solsona. Ma'am Sheng, eto na. Sino po tingin nyo yung pasok sa Tan-Ok top 3 this year? Corimao, Bintar, at tsaka Nueva Era. Curimao, Vintar, and Nueva Nueva Era. Era. Dahil dyan, Ma'am Shi, meron kang something. Mula yan sa higher factor, of course. Ate naman. Rin naman. Oo. Mga taga-Siri. Ang 16,000 grassroots natin. Pinapahirapan natin si Kuya Alarik. Oh, maraming Okay. salamat sa cheer. Woo! Hey, anong pangalan? Daisy po. AC. JC. Oh, sorry. Si JC ay taga saan? Sarap. Taga Sarat si JC. JC, sa tingin mo, sino ang pasok sa Tan-Ok top 3 this year? Bintar,
Dingras, pati sa amin sarat. Ano? Sarat daw. Ah. May subtitle, di mo nakita. Meron. Thank you very much. Sino pa? Thank you. Ay, doon tayo sa gilid doon. BFP. Bureau of Fireworks and Once again, nagpapasalamat po Bureau of kami sa Fire mga support Protection. teams. Nagjo-joke lang. Siyempre, ayun nandun. Akala nila siguro makakarating tayo dyan sa likod. Oo. Saan sila? Ayan. Live ba to, TFC? Oh, ayun nga. Pwede sa likod, kuya. Kaya? Ay, Hindi na. Sorry. Meron pang 3. madami pa actually. Ayan mga kaibigan, maya-maya lang ng konti kung meron pang oras, magpapamigay pa tayo ng papremyo. Pero I know na mas excited na kayong malaman kung sino na nga ba sa ating mga contingents ang mag-uuwi ng Tan-Ok Championship this year. And syempre nga, before natin i-announce sa ating mga nanalo, i-announce na rin po namin ang mga magre-receive ng special awards noong Bicentennial Parade noong January 26. With that being said, we'd like to invite our dear Governor Jaime R. Marcos together with our provincial officials and kasama na rin po ang ating mga minamahal na judges. Dahil tuloy-tuloy na to mga kaibigan, pagkatapos ng announcement ng winners sa ating parade, special awards na ngayong gabi at ang of course yung grand champion at yung 7 na kabilang pa sa ating top 8. Ayan, at syempre, simulan na natin sa ating 5th placer. Mga kaibigan, we're about to announce the winners po sa ating naganap na Tan-Ok Bicentennial Parade na nangyari noong January 26. Nagsimula dito, Ancher, hanggang sa Aldez Center sa San Nicolas. Sa Information Technology Center. Oo. Sa IT Park ng San Nicolas. Ayan. Maraming salamat. Mag-ready na rin po ang 23 contingents para i-receive ang inyong awards. Let's start with the 5th placer. For the 5th place, we have the Municipality of San Nicolas. This is for the Dance Parade. Dance Parade. This is for the Bicentennial Dance Parade. This is a special award. Yung dance parade po ay ginanap noong January 26. Ayan. Muli ang ating 5th placer, the Milling Festival of San Nicolas. We'd like Congratulations, San Nicolas! request the dancers kung nandito pa sila. And of Ayan course, 5th place for the dance parade held last January 26. Ayan. yes. And syempre, sa ating 4th place, we have the Municipality of Paway. Guling-Guling Festival of Paway. 4th place, dance parade, Ilocos Norte Bicentennial Celebration. First time na gawin ng Ilocos Norte yun, no? Yung dance parade na ganun yung ruta. At talagang number 1 na napansin ng mga tao dyan, no traffic. At talagang nakita yan dahil maagang naglabas ng abiso ang PNP, ang CMO ng Kapitolyo, and of course, the Tourism Office. Tawagin Kaya- na natin ang ating mga dancers from Guling-Guling. Please come and receive your prize. Andyan na din ang minamahal nating mayor ng Paway, Mayor Jessica Lano. Ayan, congratulations. Ito na. And now may I request... Oh, we have the mayor also on stage. Palakpakan natin ang Guling-Guling Festival. Susunod mga kaibigan ay ang ating 3rd place na nakuha ng City of Bataan. Yes! Congratulations, City of Bataan Empanada Festival.
So, na-announce na rin natin noong January 26 yung ating top 5. So, tapos na ang San Nicolas, Pawe at Batak. Ang natitira na lang mga kaibigan ay ang Curimao at Badok. Yes, and our second place goes to... Yan, congratulations sa Batak. Ang second place natin for the Bicentennial Parade Special Award ay ang Municipality of Curimao! Yes! And our second placer ay Curimao. It goes to show na Ang ating first placer, we have the Municipality of Badok! yes, Viva la Virgen Milagrosa de Badok. A first place during the Bicentennial Dance Parade. Congratulations! Yan, lahat po ng contingent na mula sa Badok at syempre yung mga municipal officers po headed by their Mayor, Honorable Maxi Cahigan. And of course, mga kaibigan, para pag-i-invite na rin yun ng Badok, napakaabangan natin ang canonical coronation po ng ating pinakamamahal na patroness ng Ilocos Norte, La Virgen Milagrosa de Badok. May 31 po, canonical coronation at meaning, malapit na rin maging minor basilica, kung hindi ako nagkakamali, ang Badok, ang St. John the Baptist Church. At syempre, meron din tayong Best Male and Best Female Awards. Yan, maya-maya, in a short while. Best performers. Yan, tawagin natin sa harapan ang Bado Yes! Dancers! Congratulations, of course! Yan, talaga naman. Ngayon, Ancher, i-announce mo na rin ang ating Best Female and Best Male Performers. Congratulations to our best male performer. And before that, Okay, may awarding pag nagaganap. Once again, may we please give a big hand to the Municipality of Badok. Yes! Our grand champion in the dance parade. Maraming salamat. Don't forget to use the hashtags for tonight. Hashtag IN200. Hashtag Ilocos Norte Bicentennial and hashtag Tan-Ok Ni Ilocano. Yes, Tan-Ok and 2018. ladies and gentlemen, we have come to the final moment of the evening. We are now ready to give you this year's Tan-Ok Ni Ilocano Festival of Festivals big winners. Ngem sakbay man iti amin na po intay man yabrasa, tinapalaos sa panagyaman kadagitoy agkakasiglat, ken agkakatakneng kaming tihurado tayo itaatawen. Please accept these humble tokens of gratitude and plaques of appreciation, our dear judges. So we have now all our judges on stage. We give our first plaque of appreciation to Mr. Mark Anthony Chaiwala. We'd like to request our judges, once your names are called, please receive your plaques on stage and stay with our officials for the awarding. For the announcement and awarding of the Bicentennial Thank Edition you so of much, Tan-Ok Ni Mr. Ilocano. Chaiwala. And may we also have Miss Consuelo Tangqueco. We'd like to request our judges to please stay with our officials. Yan, thank you so much. We also have Mr. Lyle Amart Villahermosa. Mrs. Josefina Guillen. Mr. Patricio Primor Jr. Mr. Armando Santa Ana. Miss Stella Rose Garcia.
Thank you so much, Miss Clang Garcia. Mr. Dexter Santos. And our chair of the panel, Mr. Felix Monino Duque. Thank you so much to our judges. May we give our judges a big round of applause. Agyaman kami. Itet mi iti na impapuswa na panagyaman mi iti iumayo, and you were given the hardest task in tonight's activity. Yes, thank you so much for being a part of this historical moment for us Ilocanos. Okay, this is it, ladies and gentlemen. Our judges have spoken. After thorough discussions and deliberations, we are ready to reveal our Tan-Ok Bicentennial Edition winners. But before the big reveal, here are the winners of our special awards. We begin with the Best Production Design. Simulan na lang natin sa ating best male and female performers. Also, the result is already with our panel of judges, and we are honored that it is going to be announced to us by none other than our chairman. We have Mr. Monino Duque. So bago natin i-turn over sa ating chairman of the board, i-announce muna natin of course ang winners ng ating best male and female performers. Yes. Unahin natin sa ating best male performer. Congratulations, Mr. Glendowin Salmasan of the Municipality of Nueva Era, and also our best female performer, Jamaica Balayo Pitig. Congratulations to our performers. Once again, congratulations sa ating best female performer, Jamaica Balay of Pidig. Yes, siya yung umiyak na asawa nung namatay na sa Basi Revolt. Ayan mga kaibigan, ang panalo, ang winners ng Best Production Design, Best Festival Music, Best Festival Video, at ang ating top 8 ay ihahayag sa atin ang ating pinakamamahal na Chairman of the Board of Judges. Sir? All right. The best video goes to number 14, Badok. Congratulations, Municipality of Badok! The best video, the La Virgen Milagrosa de Badok Festival. Palakpakan naman natin, mga taga-Badok! Viva la Virgen Milagrosa! Viva! So I'd like to request of course yung mga invite, yung mga dancers and officials to receive yung mga awards po na matatanggap ng inyong mga municipality first series. Grabe, makikita mo talaga napakasaya nila with all their efforts. At ang bago din ngayon, nakikita na din natin yung reaction ng ating mga dancers backstage. Oo. Hello! So posibleng nasa mukha na yan ang ngingiti at tatalon ng bonggang-bongga pag na-announce sila ang champion this year. Once again, ladies and gentlemen, the best festival video, the Municipality of Badok! Okay. The best in festival music goes to number 21, Adams. Ginginubat Festival of Adams! Pasok na pasok ang ating miyembro ng INCC. Nakakatuwa ito. May request the dancers, ayan, and of course, ang
Officials ng Adams. Officials ng Adams, please join the dancers. Meron pa bang natitirang mga taga-Adams Ayan na sila! dito ngayon? Adams! Congratulations! Ginginubat Festival of Adams. Best Festival Music. Congratulations. All right. The best in production design goes to number 22, Dingras. Ani Festival of Tingras! Yan, nanalo ang kanilang pagsasaboy ng mga bigas. Gusto ko kanina na pumunta at ako na ang maglinis. Ako din, ma'am. Gusto mo saluhin eh. Sa mga sinaboy nilang mga Bigas. Mga bigas. bigas. Yung pasabog na yun, parang yung tourist attraction din na isa sa Tingras, yung Madongan Dam. Ay, Parang ganun yung pareho. nakita ko. Parehong-pareho sila. Ayan. Pero nga lamang ang tubig ay bigas. Paano kaya yung feeling na maligo ng bigas? Medyo masakit din yan. Napulbuan ka na ng wala sa oras. Alright, once again, the best in production design, Municipality of Tingras! The next one is best in choreography and direction. Goes to number 21, Adams. Makot Awards, Municipality of Adams! Ginginubat Festival! Congratulations, Ginginubat Festival! Choreography and direction. O yan, dumadami sila. So isang award pa lahat na sila. Best choreography and Choreography direction. and direction. Yeah. Siyempre maraming salamat din sa ating mga technical judges, sa lahat-lahat ng mga itinulong ninyo at mga mga pagpupuyat ninyo. At saka in fairness, napaka-generous ng technical judges na ito. Oo Saan ka pa? May grocery sa tabi. Di ba? And of course, yung acknowledgement na nangibigay natin sa ating tabulation team. Yes, Mariano Marcos State State University. Computer Science Department and Information and Technology Center. Yes. Pero may isang Maraming technical salamat. judge na hindi kinaya yung lamig. hindi niya nakayanan. Bumigay. Basta. Marami kasing marami kasing Oo nga. marami kasing ginawa, pinagawa. Kaya yan, madali Once lang. again, congratulations, Ginginubat Festival of Adams. Hashtag pambansang pustiso. Ay, meron bang ganon? Alam mo na naman akong sinabi. Congratulations sa ating mga winners. Now we go to the 8th. The 5th runner-up goes to number 11, Batak. Empanada Festival of the City of Batak! Ayan mga kaibigan, mga inays, nagbabalik na nga sa taapit ang ating na-miss. Yes. Medyo na-miss lang naman na City of Batak. Ayan, palakpakan natin ang ating Empanada Festival! 5th runner-up! Sobrang excited nila yung mga iba. Nagdadamit habang tumatakbo. Yan ata ang talent nila, no? Kung hindi naguhubad habang sumasayaw, nagpapalit ng damit. Okay nga. And of course, ang ganda ng pinakamamahal nating mayor ng Batak, Mayor Albert Cua. Maraming salamat nga rin naman sa napakalaking suporta mo sa inyong dancers. At the same time, At syempre, di ba, ino-offer nga nila ito kay Attorney Sa late mentor nila na siya, Nalugta. Chito, Attorney Chito, Nalugta. Congratulations! Congratulations, Batak. 5th
second runner-up, Empanada Festival ng Bata. Okay. The fourth runner-up goes to number 14, Badok. Fourth runner-up from the Municipality of Badok, La Virgen Milagrosa. Congratulations sa ating mga dancers, sa lahat ng Choreographers. staff ng Badok, lahat ng mga tumulong, at syempre sa lahat ng mga nagdasal para sa Badok. Congratulations! Congrats! Last year, 8 sila, rank 8, or 5th runner-up. Umangat sila ng isa. Once again, ang tagumpay nito ay parang nagsisilbi na yung invitation sa ating lahat na makilahok sa canonical coronation po ni La Virgen Milagrosa sa May 31, 2018. Once again, congratulations, Municipality of Badok! Okay. The third runner-up goes to number 4, Banna. Panagwawagi Festival of Banda! Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, Ayan na, ayan. Ayan ang mga Dala ng buong banda. mga langgam na malalaki. Ayan na sila. Ayan na, ayan na. Oh, dahan, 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 dahan. Oh, Baka dahan, dahan. magkasakitan. Hindi na makapakanta. Oh, tuwang-tuwa rin naman ang mga taga-banda. Pinapaalala natin sa mga susunod ng winners or tatanggap ng award, pwede kayong tumalon pero sa may carpeted area lang. Medyo... At pwede rin isama sa picture ang mga judges at officials. What do you think? Once again, our third runner-up this year, Panagwawagi Festival of Banda! Okay. The second runner-up goes to number 7, Pidig. Possible to Pitig! Congratulations sa our second runner-up. Talon po tayo sa likod. Ayan. Ito yung napakabigat, di ba? Ayan. Mabigat siya pero napakita ang buong buo yung mukha ng revolusyon na tatak Ilocano. We'd like So, to yeah. request their mayor to please Ayan na. join. Mayor Gina Gillies of Pitig. Yan, isang picture ba kasama sina mayor? Dancers po. Pwede rin po umupo. Ayan, umupo tayo para kita natin nasa likod. Once again, congratulations, Massive Festival of the Municipality of Bintig! At yung nagpapatunay at nagpapakita na super diverse yung decision and yung taste din ng ating mga judges. Ayan na nga, di ba? May mga super colorful, may mabigat-bigat. Oo. So, sino na kaya ang susunod? Sir? First runner-up goes to number 23,
Karasi. Magdadarang talip of Karasi. Na-announce na nga mga kaibigan ng ating 5 runners-up this year. Pakaabangan na lang natin ang top 3 blazers. Naabangan ko rin na sipunin na tayong akin. Aglamig. Maraming salamat rin sa ating mga technical judges, Sir Marky. Thank you for bearing with us. Congratulations, Magdadarang Talip Festival of the Municipality of Karasi! Ngayon naman, panahon na para malaman natin kung sino ang pasok sa ating top 3. The third prize goes to number 12, Nueva Era. Cadet Festival Nueva Era! Congratulations! Mga kaibigan, it's safe to say na ang Nueva Era ang isa sa pinakasuki natin sa top 3. Very consistent. Congratulations, Cadet Festival of Nueva Era! As much as nanlalamig kami dito, kinakabahan kami. Ay, ano? Masabi lang po namin, Pero wala maraming kami... salamat po sa ating mga technical judges na hindi... Congratulations, Talip Festival! Wala po kaming ka-idea. Wala kaming kalam-alam kung sino ang manalo, pero meron kaming sarili-sariling bets. Aha. At pare-parehas kami ng best. Ang bet ko ay lalok gayon. Yung mga psychic powers namin gumagana, ha? Alam na namin yan. Mas maganda na to nung malayo-layo tayo. Okay. Dalawa na lang, mga kaibigan. Dalawa na nga sa ating INCC community. Tatlo na. Yung pasok. Tatlo na yung pumasok. Karasi and Nueva Era. Karasi at Nueva Era. Ah, okay. Dalawa na pala. Dalawa na. Sa apat, so may dalawa pa. Okay. Dalawa pang spots ang hinihintay natin. Sir? All right. Second prize goes to number 22, Dingras. Oh! Ani Festival of Dingras! Congratulations, Ibig sabihin 22 Dingras! Ibig sabihin ngayong taon ay meron tayong bagong champion! Bagong champion for the Bicentennial! Napakaswerte naman! Pero of course, congratulations pa rin sa Dingras because Good job. nasa top pa rin sila and it's really a good thing. Parang same sa naging fate ng Kurimao. Top contender talaga siya. Champion and then runner-up, pwede rin namang mabalik sa Kurimao. Yung championship this year. Pwede rin namang. Pakatandaan nyo, meron pa tayong dalawang cultural communities na uhaw din sa championship. Siyempre, nandyan pa ang pinili. Dalawa. O, diba? Ang lawag. Lawag represent! Kurimao! Solsona! Ano pa ba? Bawal! Nicolas. San Nicolas! Pagudpud pa! Marcos. Burgos, Banggi, Pasukin! Pakara! Ano ba? Sarat! Adams! Never pa ako naging excited ng ganito kataas
sa Tan-Ok history. Sir, katahimikan, eto na. First prize, Bicentennial Award, goes to number 21, Adams. Congratulations, Municipality of Adams! Gengginubat Festival of Adams! The champion of the Bicentennial Edition of the Tan-Ok Ni Ilocano! Yes! Perfect na perfect mga kaibigan sa Bicentennial Celebration. Another history ang ating nagawa. Kauna-unahang miyembro ng INCC ang nakakuha ng kampyonato ng, of course, ng Tan-Ok Ni Ilocano Festival Festivals, and that is the Gingginubat Festival of Adams. Congratulations! May mutek na kantay manet, tinapnuan Maris, Kensudi, at kabibiyag tayo! Kultura, kanawidan, talugading, kengaming, ama ipagpanakkel tayo. Intay tultuloy ang pasantaken, hen pasingkedan, dagitoy ang kinabaknang tayo. Tadagitoy, ti magipasimudag, ti kinatanok tayo nga Ilocano. Agbyag ni Madam Ivy! Agbiag ni Ilocano. Agbiag Ilocos Norte. Agbyag Tan-Ok Ni Ilocano. Happy 200 years, Ilocos Norte!